Hello, good morning guys. Today pala is ano petsa ngayon? Today is 10, March 10, 2020. Today is Tuesday. Wait. Hello guys. So ayan, hindi ko natapos yung pagsalita ko kanina kasi nakalimutan ko may basura ngayon. Hindi natapon ni Papa yung basura kasi nagmamadali na siya kanina. Nag-restock. But anyway, meron akong gustong pasalamatan kasi medyo na maingay yung TV na nakinay sa gamay be, gamay lang. Kasi may nagpadala sa atin ng anong tawag dito? May nagpadala ng nagpadala sa atin ng money for pangdagdag ng grocery. And I know, mas lalo kong na-appreciate kasi nga, hindi lang naman tayo dito yung may ng coronavirus. Meron din sa kanila. Yung iba nga nagpapanik tayo na. And I'm so thankful na kasi sabi niya ipangdagdag ko sa grocery. Actually, ito yung palagi na lang nagbibigay sa akin ng pera for parang gusto niya lang magbigay. Actually, this is 3 times na ata. Minsan nagbibigay siya sa dog. Lagi ko yung nabablog sa inyo dati nung mga nakaraang videos. So, nagpapasalamat ako sa hindi niya ayaw niya magpa-mention ng pangalan niya. Pero actually, hindi ko bili ng grocery kasi nga, nung pinadala niya, kaka-grocery lang namin doon. But since kailangan namin yung, kasi bibili kami ng supposedly ng sapatos ni Hagrid kasi nga, kailangan niya yung sapatos kasi yung sapatos niya hindi nakakasya sa kanya. So, pinag-ipon na namin yung sapatos, but kakaipon lang namin yung sapatos niya kasi bibili na sana kami. Pati yung nagpadala, sabi ko, dagdagan na lang natin, ibili na lang natin ng shoes, and then bumili na rin kami ng mga alcohol. Pakita ko yung sapatos. Wait lang. Sige sa suga. So, ayan. Hello guys. Hi. So, pinapahinan ko sa yung TV kasi malakas. So, binili ko ng sapatos kasi nga, okay lang naman, walang akin. Basta meron lang sila kasi, mas kailangan nila yung, mas kailangan nila ni Papa. So, si Papa, eto muna, binili ko na lang sapatos sa World Balance kasi naka-sale siya, 500 pesos lang. So, binilhan ko na lang ng sapatos si Hagrid kasi medyo sa Payless, namahalan kami kasi konti lang yung may sale sila pero walang kasya kay Hagrid. So, ito yung binili namin ng sapatos. White yung pinili ko kasi mas malinis siya tingnan. So, malaki talaga yung paa ni Hagrid. So, this is 500 pesos. So, binilhan ko si Hagrid. And then, sinamahan ko na rin ng medyas na parang, two cover, parang sa, lang, yung maliit lang na socks, para hindi lang mas sumakit yung paa niya. So, eto yung nabili namin. So, this is World Balance na brand. And, binilan ko na rin siya kasi ng ganito, cup. Kasi, medyo mainit na ngayon kasi summer na. And then, bumili kami ng alcohol. Ang binili ko talaga sa pera is yung mga alcohol. Meron pang effervescent, di ba, yung mga pinibili namin. Bumili rin ako ng nail polish. Yun yung mga binili ko kasi isang nail polish. Pakita ko sa inyo. Tapos, bumili ako ng nail polish na eto yung kulay niya. Hindi na ako nagkulay sa kuko kasi parang parang anong tawag dito? Pag na-erase siya, pangit siyang tingnan. So, bumili ako ng isa. Tapos, effervescent, gamit ni Papa, ayan, kahapon. And then, bumili na rin ako ng, acetone. And then, eto ding alcohol. Yung alcohol medyo maliit pala, no? Pero, hindi ko inakala na konti lang pala to. But anyway, yun naman yung binili namin. Hindi talaga as in super bili. And then, meron akong binili na polo ni Papa. So, ayun, sobrang salamat sis. Actually, nakakagulat nga kasi bigla-bigla na lang siya nagme-message sa akin. Tapos biglang, as in, agad-agad talaga na napapadala niya talaga agad-agad.
As in, super agad na agad. Sobrang salamat sa mga tulong mo sa amin. And I'm so thankful. Imbes na, ano, diba, nakabili na ako ng mga kailangan ni Hagrid kasi yung binibili talaga namin yung kailangan lang talaga naman namin. And bumili ako ng nail polish kasi wala talaga ako nail polish, naubos na lahat. And sabi ko, sige, isang nail polish lang. Pero at least meron lang akong magamit. Sa paa lang ako ako lang yung nililinis ng aking mga kuko eh. But anyway, so yun. Yung polo ni Papa, hindi ko napakita, nandun sa loob. Yun na, nakahanger na. But anyway, tapos nag-stocks lang din kami ni Hagrid. Actually, yung pag ano namin, pag-alis namin nung nag-lunch na kasi kami dito and then bumili lang, nag-stocks lang kami. Hindi na ako nag-vlog kasi parang gusto kong personal na parang ano lang ba, intimate na parang gusto kasi parang gusto ko lang ma-enjoy namin yung moment. Ayun. Tapos pala, yung sa coronavirus, nakakatakot lang, no? Actually, medyo kalma pa ako. Medyo kalma pa kami nung mga nakaraang araw. Hindi nakaraang buwan, medyo kalmado pa kami. Kasi nga, hindi naman ganun talaga kaano yung coronavirus, diba? And, ngayon at saka umaalis kami, hindi kami nagmamask, ganun. Parang wala lang, hindi namin iniisip yung virus. Pero kasi ngayon na parang nasa Maynila, hindi naman ako nagpapanik, no? Pero parang umiiwas na lang kami or tayo, no? Kailangan nating umiwas sa medyo maraming tao. Lalo na kami, lagi kami umaalis, pupunta sa maraming tao. So medyo nakakatakot lang, di ba? And mabilis kumalat yung virus. And okay lang sana kami, si Hagrid, di ba? Yung bata, talagang kailangan mag-mask. Sabi nila, hindi daw kailangan mag-mask or something. Pero kailangan mo din kasi droplets nga yung mahahawan ka sa droplets. What if umatching siya, hindi ka nakamask, o diba? Salo mo lahat yung niya, yung virus niya. So, importante din na mag-mask and mag-alcohol talaga, hugas kamay. So, yun naman yung importante. And sana lang, no, magtiwala lang tayo. Yung faith lang talaga natin kay God kasi wala na tayong magagawa dyan. I'm sure talaga na kakalat talaga yung virus. Kaya mag-ingat-ingat na lang po talaga tayo. And ako naman, hindi ako masyadong thankful ako kasi nakapag-grocery ako. No, di ba nagustuhan ako ng after 15 na ulam namin. So, eto pa naman, meron pa naman kami mga sobra. Ang bibilhin lang namin is yung pansit. So, hindi naman ako nagpa-panic buying, pero gusto ko lang bumili ng, gusto kong bumili na ngayon ng kasi ang alam ko marami na mga tao nagpa-panic buying, lalo na sa mask. Marami nagpa-panic buying, kaya, syempre, pag nagpa-panic buying, kung ikaw naman yung bibili ng ulam, ikaw na yung mauubusan, diba? Pero at least, ang advice kasi, kailangan ma-stock na ulam na pagkain na at least aabot siya ng 1 month. Kasi ang kinakatakot ko lang kasi kung mag-lockdown, yun lang yung kinakatakot ko talaga, no. Ito, hindi na ako magsisinungaling sa inyo. Hindi ako takot sa virus. Ang kinakatakutan ko is yung lockdown. Kasi pag nag-lockdown na, hindi ko alam kung anong mangyayari kasi napapanood ko yung lockdown sa China. Iba kasi yung, as in, walang talagang transportation, sobrang mahirap pag naka-lockdown yung isang buong, kaya, mas better din na talagang kayo sa pagkain. At least may stock naman, diba? Kahit konti. And, ayan, so nakikita nyo ito. Itong bread kasi, hindi namin nakain kaagad. Kaya nilagay ko sa freezer para lang ma-preserve siya. And, yan yung ating laman. Kasi ano pang petsa ngayon? 10 na ngayon. So, after 5 days, kailangan na namin ulit. Pero hindi kasi ako makabuelo ng pamimili. Kasi nga, syempre, yung money namin, paikot-ikot lang din naman dun sa aming shop. So, inaantay ko inaantay ko pa yung pera. Pag dumadating naman yung pera, kailangan nang paikutin ka agad. So, imbis na i-hoard ko sa mga pagkain, which is, hindi naman talaga kailangan mag-hoard, diba?
ipapaikot ko na lang sa business namin. Kasi kung hindi ko papaikutin yung aming business, yung pera sa negosyo, ano naman yung kakainin namin, 'di ba? So, mag-stock lang ng pagkain na sapat, 'di ba? And yung mga dilata, importante 'yon, yung mga hindi kaagad masisira. Just in case lang din naman, just in case. At saka malayo kami medyo malayo yung etong bahay natin doon sa baba, nung sa talaga mga bilihan. So, it's better na talagang mag-ingat na lang tayo, okay? So, yun. Kasi ang alam ko talaga, marami nagpapanik buying. So, relax lang tayo, guys. Kasi pag nagpapanik tayo, parang mag-ano lang tayo, iwas sa pag-alis. Kung gusto nating magbakasyon, wag muna. Kasi, 'di ba? Kasi hindi natin alam. Sa bahay lang muna. Kasi sa bahay kami nga. Sa bahay naman kami palagi. But, yun. So, ayun. Salamat pala ulit. Thank you. Sobrang thank you. Kasi sabi sa akin, panagdag ko sa grocery ko. But then, yung binigay niya sa amin yung money, kaka-grocery lang namin doon. Bago pa lang yung grocery namin. Kaya sabi ko, anong bibili natin? Sabi ko, wala naman tayong bibili masyado. Kasi, alam mo naman kami, hindi naman talaga kami palabili ng ano. And, sabi ko, sige, imbis na sapatos, yun na lang yung bili natin na yung sapatos. Kasi need na talaga namin ni Hagrid ng sapatos. Kasi wala na siyang masuot kasi chinelas siya ng chinelas. Kasi hindi nagkakasya sa kanya. Sayang man yung sapatos niya, hindi na nagkasya. So, yun.